Tinan ko, may bago akong fresh scent. So, ito na mga loves yung laman, oh. Good morning! Ito ang aking mga alaga na si Claudia at si Mommy Sophie. Ang aking isa ay andun. Oh, palalapit na. So, anyway, mga loves, ito ay, tingnan ko, may bago akong fresh scent beads. Ayun na, malalaki mga beads type siya, bato-bato. Yan ay pabango doon sa kanilang, hoy, alis dyan! Hoy! Doon sa kanilang ramel, sa kanilang sand. Ayan, pabango doon sa sand nila. But actually kasi yung gamit ko is iba. Kung napanood nyo yung aking mga last vlog, may gamit din akong ganito. Pero, tinatry ko lang naman, pero hindi ako lagi-lagi na gumagamit ng ganito. Just, minsan lang kapag medyo trip ko lang. Anyway, tingnan natin to kung mabango siya. I-open natin. Brand ng Couture, Fresh Scent Beads, Ocean. Ayan. Then, open natin. This is not your food, guys. Hey, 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 hey! Tulungan nyo kaya akong mag-open. Hindi yung ganyang... Open it this one. Anyway, sabi dito, yan, bago ko i-review yung bago ko tanggalin yung, yung balat o yung plastic. Just sprinkle on cat litter. Continuous refresh beyond the litter box. Ayan. Ayan yung remove odor daw. No harmful. Efficient antibacterial. Hey, hey, that's not a food, yeah. Hey, hey, hey. Makain nyo yan. Lagot na. Wait. Tapos ang nakalagay dyan, vlog pamora. Ito naman mga batang to. Oh, hello! Yeah! Ano pang nakalagay dyan is antibacterial and freshness. Tapos, ayan na nakalagay dyan mga loves. So, kayo na lang magbasa. Ayan. Do not eat. Syempre naman, sinong kakain ito? Just sprinkle some beads. Sprinkle of. Yan. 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 Anyway, naglalaro na sila. Excited na sila kaysa sa akin. So, ito na mga loves yung laman nun. Ayun na. Ayan yung laman ng ayun yung refreshing Origin deodorizer. Ang bango niya. Para siyang sabon. Tingnan natin. Ilagay natin to dito. Ayan. Wala. Yan. Lagay lang natin yun dyan. At ayun na siya. Hindi ko alam paglalaroan niya yan. Ayan, inilagay ko lang yan dyan para habang ay naano nila yung parang dinagdidig sila, nadudurog siguro. Madudurog siguro yan or lalalim doon sa kanilang sand. Anyway, tingnan natin kung ilang araw yan bago mag-melt o madurog while they're ginagamit nila. So, nag-enjoy na muna sila dito. Hey, huwag yung maliit, baka makain nyo. Ayan, nag-enjoy na muna sila dyan sa ating bed. At itong isa ay curious yan. Go! Tinaglaruan. At ayun na nga mga love, share ko lang yung litter scent o deodorizer na gamit ko for this month. And nagustuhan naman nila ang amoy. At saka mabango talaga siya. Kayo mga loves, mga power parents, anong gamit nyong deodorizer sa inyong litter? I-comment mo na yan sa baba. Bye!